Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa Trev Electrical. And ngayon, mag-unbox tayo ng AVR 5000. Meron siyang 5000 watts na capacity. So, simulan natin! Charot lang. So guys, buksan natin yung AVR natin ng PC. Ayan. Napakalaki niya, mabigat siya, kaya ginawa lang. Ayan na. Buksan na natin. So guys, medyo malaki ito, kaya magtatawag tayo ng tulong dito para ilabas natin yung AVR. So, yan. Tuloy na natin. Yung partner natin, si Alex. Yan. Tcharan! Ito yung 5,000 watts AVR natin. Yan. So, ano ko Eric, salamat sa iyong tulong at ilabas natin ang AVR 5000 watts at siya ay servo motor control, servo motor type. So yung AVR natin na Wixing na 5000 watts, meron siyang sariling breaker at yung breaker niya is merong ampere na 25. Ayan. So makita niyo siya. Paikutin natin. Ayan. Ito yung likod niya. Ayan, so ito yung likod niya guys. So nandito yung input tsaka output natin. Buksan natin. Ayan, so ito yung ano natin. Yung input. Ayan. Yung input natin, meron siyang 70 to 130 volts at meron siyang 50 to 60 Hz. At sa isang input natin, meron siyang 160 volts to 250 volts. At yung output niya naman is 110 tsaka 220 volts. So, ayan. So, bago natin subukan, buksan muna natin kung anong meron dito sa loob ng AVR natin. So, ayan, buksan natin. So guys, ngayon nakita nyo na yung loob. So sarado natin ulit at subukan natin accurate yung input tsaka voltage niya. So, sarado muna natin.
So, ayun guys, sarado na natin. So, ngayon subukan natin siya, yung input sa output niya. So, ayun na natin. Meron tayong wiring dito. Nag-wire pa na. So, ito para to sa natin, sa input natin. So, since 220 tayo, so, lalagay natin yung input natin sa 220. Ito sa 160 to 250 volts. Ayan. Wiring na natin yung yung input natin, 220. So, ayan guys, naka-live na yung input natin. So, ngayon test natin yung output natin na 110 tsaka 220 natin gamit yung multi-tester na digital. So, on natin yung breaker. Ayan, so umilaw na siya. Yung delay, naka-delay siya. So, yung delay niya, short lang, kaya 3 seconds lang yung short na delay niya. And kapag yung long, yung delay natin, umabot siya ng 2 minutes yung delay niya. So, ayan. Okay na. Subukan na natin. So, subukan natin yung output natin na 110 tsaka 220. So, sinet natin siya sa AC voltage kasi may dalawang klaseng voltage, DC tsaka AC. So since AC voltage lang to, so sinet natin siya sa AC 500 volts. Ayan. So since 110 lang muna siya, so set na natin siya sa 200 volts. Ayan. So sa nakikita natin, meron siyang reading na 112. Ayan, 113. So hindi siya lumalayo sa 110 volts. Ayan. So, subukan natin yung 220. So, set natin sa 500 volts. Ayan. So, meron siyang reading na 220 for lumili pa siya sa 25. Pero, ayan. Hindi siya lumalayo sa 220. So, ayan guys. So, yun yung reading na natin, na output natin, AVR natin. So, sa mga di nakakaalam, yung AVR ay ginagamit para sa mga appliances na madaling masiraan. Sakaling lagi kayo nasira ng gamit or yung mga appliances nyo laging nagloloko. So, yung sabihin yung pasok ng kuryente o fluctuation, sabihin unstable siya. So, kaya kadalasan yung mga ganong kuryente na daloy, nagpa-fluctation or nag-unstable yung daloy niya. So, gumagamit sila ng AVR. Kasi yung purpose ng AVR is to control the current or ito yung nagre-rate. Kaya yung tawag dito is AVR or automatic voltage regulator kasi nakokontrol na yung daloy ng kuryente. Especially dun sa mga appliances na nakakailangan 220, so yun talaga yung binibigay niya. Or 110 yung binibigay niya. Kasi sa mga, kung sa ano lang, kung dun sa voltage na unstable, so tumataas, bumababa, so nag-fluctuation, kaya madalas nasisira yung gamit or yung appliances. Kaya mas maganda talaga na gagamit ang AVR para hindi sayang yung appliances. Ayan ang mga appliances na mga mahal. So, ayan. Ayun, kung bago pa lang kayo sa channel namin, so, ayun, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe and click yung notification bell para ma-update pa kayo sa mga susunod namin videos at marami kayong matutunan. So, yun lang naman. May naging katanungan kayo, so comment down below and thank you for watching.